Magandang araw po sa ating lahat. Ito na naman po si Knowledge Pinas na nagsasabi, ang kaalaman ay kayamanan. Bago natin umpisahan ang topic natin ngayong araw, kung sa tingin natin ang mga videos ng Knowledge Pinas ay dagdag sa ating kalaman o kaya isa sa ating mga interest ay maaari lamang mag-subscribe tayo sa channel na ito. I-press din natin ang bell button para lagi tayong nabibigyan ng pasabi kung may mga bagong videos ang channel na ito. Ang topic natin ngayong umaga ay may limitasyon ba ang freedom of speech dito sa Pilipinas? Maganda ang topic na ito kasi itong mga nakaraang araw may mga lumalabas at may mga kasong tao na naaresto dahil sa pag-post nila sa social media sa isang topic o kaya sinasabi nilang mga pagbabanta lalo na sa pagbabanta sa Pangulo. Ito bang mga ito ay kasama sa mga limitasyon ng freedom of speech? Ito ang mga tanong na ta sasagutin sa talakayan natin ngayong araw. Bago natin sagutin ang katanungan na binigay natin sa unahan ng ating talakayan, I-define muna natin ano ba ang freedom of speech. Simple lang ang freedom of speech. Ito ay ang kalayaan ng sinumang mamamayan na pag-usapan o magsabi sa anumang topic na may kaugnayan sa public interest na walang paghihinto o parusa galing sa pamahalaan. Ano ba ang coverage ng kalayaang ito na ipahayag ng anumang topic? Napakalawak ang constitutional protection sa freedom of speech. So saklaw nito ang pagsasabi na may uh, kaugnayan sa reliyon, politika, ekonomiya, scientific topics, mga balita, or anumang impormasyon na Interest ng ninumang tao. So itong mga topics na ito ay protektado ng ating konstitusyon. Ibig sabihin, pwedeng pag-usapan ninuman or banggitin ninuman sa publiko ang mga topics na ito na walang pangamba na pwedeng ipahinto sila ng gobyerno or meron mang parusa matapos nilang banggitin ang mga topics na ito. Nabanggit natin kanina na napakalawak ang saklaw ng freedom of speech. Ang tanong dito sa puntong ito, may limitasyon ba ang freedom of speech? Ibig sabihin, pwede bang hadlangan or pwede ba tayong maparusahan after or pagkatapos nating banggitin ang isang topic? Ang sagot ay um, meron, merong limitasyon. At um, may mga tool o may mga pamamaraan ang gobyerno para malimitahan ang kalayaan natin sa pamamahayag. Ano itong mga tool na ito, or kaparamahanan, kaparaanan para hadlangan, or kontrolin, or limitahan ang kakayanan natin, or, or ang ating freedom of speech. Ito yung dalawa, no, yung tinatawag nating prior restraint at saka subsequent punishment pag-usapan natin itong mga topic na ito. Ano ba ang prior restraint? Simple lang ang prior restraint. Ito yung paghahadlang ng gobyerno na sabihin yung isang topic. Ibig sabihin, bago pa man natin masabi yung topic na ito, ay hinahadlangan na tayo. At may dalawang aspeto itong uh, restraint na ito. Yung tinatawag nating content-based at saka yung mga content-neutral statements. Okay. Ano-ano itong mga to Yung content-based at saka content-neutral. Una natin pag-usapan yung content-neutral. Ang content-neutral ay yung kinukontrol lang yung oras, yung paraan, ata uh, nagbibigay lang ang gobyerno ng mga standards or mga alintun- alituntunin. Bago natin sabihin yung isang bagay, okay? So sa cloud dito halimbawa yung regulatory requirement para sa broadcast media na mayroong um congressional franchise. So ito yung tinatawag na wala well, ibig sabihin hindi hinahadlangan ng gobyerno yung specific na topic pero nagre-require siya ng oras o or kaparaanan para masabi nitong mga topic na ito. So, kalimbawa, yung sa kaso ng ABS-CBN, content neutral yung pagpapatigil doon kasi kasama yun sa regulatory requirement na kukuha siya ng, um, ng congressional franchise bago siya makapag-operate. Ibig sabihin, hindi hinahadlangan ng ABS-CBN na sabihin kung anuman na topic na gusto niyang sabihin, pero hinahadlangan siya na magpahimpapawid dahil sa kailangan yung franchise. At anong kailangan patunayan ng gobyerno dito? Ito yung tinatawag nating ano lang, substantial government interest. So ibig sabihin, uh, papatunayan lang na merong interest na pinoprotektahan ang gobyerno para um, para hadlangan niya or i-regulate niya yung freedom of expression. Halimbawa, kung napansin nyo, yung mga programa sa television, meron doong mga ano, yung mga level nung nung parang rating, no? Rating nung ka isang programa, may parental guidance, may strict strict parental guidance. So ito yung tinatawag natin yung mga regulatory requirements ng gobyerno. Okay? So pa para patunayan to na kailangan ng requirement na to, substantial government interest lang. So, balik tayo halimbawa sa congressional franchise. Bakit nare-require ng gobyerno ang congressional uh, franchise para sa broadcast media? Kasi limitado kasi yung uh, parang slot doon sa ere. So limitado yung slots na 'yon. So kung halimbawa, i-open niya sa lahat, ay hindi na magagamit ng lahat kasi crowded niya. So ang ginagawa ng gobyerno, nire-regulate niya para may, may uh, papamigay niya ng maayos yung mga slots na yon. So yan yung content neutral requirement. Yung pangalawa, yung tinatawag nating content based. Okay? Ano ba yung content based? Ang restriction sa pamamahayag ay nakabase doon sa topic. Sa topic mismo. Ibig sabihin, sinasabi ng gobyerno na huwag mong sabihin ang topic na ito. So yan yung tinatawag nating content-based restriction. So ano ang kailangan patunayan ng gobyerno para pwede nang hadlangan ang isang content-based utterance or topic? Kailangan patunayan ng gobyerno yung clear and present danger. So ano ang ibig sabihin nun? Na pag sinabi mo yon yung topic na yon ay sigurado ang gobyerno na malinaw na mayroong masamang mangyari okay? sa public. Kaya bago mo pa man sabihin yon, hahadlangan ka na niya. Kasi nga, pag sinabi mo yon, mayroong malinaw at mayroong na existing na danger pag sinabi mo yon. So, anong gagawin ng gobyerno? Hahadlangan ka para sabihin yung topic na yon. Okay? So, yan yan. Yung pinag-usapan natin kanina, yung um, content-based at saka content-neutral restriction, doon yun sa prior restraint. Ibig sabihin na yun yung mga rason kung bakit hinahadlagan ng gobyerno yung pagbabanggit ng isang topic. Pero hindi lang doon yung restriction ng gobyerno pagdating sa freedom of speech or Pagbigay ng limitation, limitation sa ating freedom of speech. Meron din tayong tinatawag na subsequent punishment. Ibig sabihin, hindi kahinahadlangan ng gobyerno para sabihin mo yung bagay na yun. Pero, hindi kaligtas sa anumang parusa kung yung mga sinasabi mo ay labag sa batas. At uh, medyo hindi gaanong uh, slikto no yung uh, pagbabantay ng uh, ating batas dito sa mga uh, bagay na ito bakit kasi pag sinasabi kasi nating subsequent punishment ibig sabihin may trial na bago ka uh, maparusahan so ano-ano itong mga uh, topics na ito na pag sinabi mo do meron kang kalayaan na sabihin tong mga ito pero hindi ka malaya sa posibleng punishment kung yung sinasabi mo ay labag sa batas. Okay? Una, yung tinatawag nating slander at saka libel. Ano itong mga to? Ito yung uh, paninirang puri, no? Na uh, wala kang ibang intensyon kundi siraan lang yung puri ng isang tao. Okay? So slander and libel. Pangalawa, yung lewd and obscene speech. Ano ba yung lewd and obscene speech? Ito yung mahalay, di ba? Mahalay na pagba, pagbabanggit ng isang topic. So kahalayan, no? alam naman natin yung, uh, mararamdaman natin yung kung mahalay yung sinasabi ng isang tao. So pwede tayong maparusahan dyan. At pangatlo, yung tinatawag nating mga crime against public order. At example nga dito, yung inciting to rebellion at saka sedition. So ano yun mga to? Yung, yung speech mo ay nagtutulak para sa tao na kalabanin yung gobyerno. Okay? urguluhin mo ang pamamahala ng gobyerno. So itong mga to ang tinatawag nating mga subsequent punishments. You isa rin to sa mga limitations ng freedom of speech. Bakit limitation to? Kasi though you are not stopped, okay, from uttering the topic, but you are not exempted from the punishment. At dito po nagtatapos ang ating talakayan na may kaugnayan sa mga limitasyon ng freedom of speech. Kung sa tingin natin ang mga videos ng Knowledge Pinas ay dagdag sa ating kalaman o kaya isa sa ating mga interest ay mag-subscribe tayo sa channel na ito. I-press din natin ang bell button para lagi tayong masasabihan kung may mga bagong videos ang channel na ito. Maraming salamat po.